Bagong panimula sa hikab. puhunan namin sa tindahan. Ayan mga paring Jason. Ayan. Magandang gabi sa atin lahat. At time check natin ngayon ay 9:49. At Yes. kanina nga nilinisan ko na yung tindahan namin. At pampuhunan natin kasi nabak to zero. Yung alkansya namin ni Ami ay tapos itong alkansya bibilangin namin kung ilan na yung laman para ito na yung alkansya namin na may kami ito, pinag-iipunan. May pinag-iipunan kami. Nag-alikansya tayo nung magpipiesta. Kasi pahinto-hinto yung pagkakas. Pahinto-hinto, gawa ng umaalis tayo. Kaya walang pumapasok na. Yung alkansya namin, dati tagsasampo yung alkansya namin. Ngayon naman, tagbe-20. Ganda rin. Titingnan namin kung ilan na yung laman nito. Paigain mo. Tapos, ganun pa rin yung mangyayari. No choice. Kunin po mayroon pa dyan yung doon sa Maynila tayo na mga 20 mga sukli. na mga sukli-sukli. Pasarado nga muna na Ay, please. Hindi ko binibili kasi nga ilalagay ko dito. No choice na, kailangan isugal, ipuhunan. Dami na rin yan. Iyan mo na kasi. Ano bahala? Yan, bibilangin namin, ito na yung ipupuhunan namin. Tapos pag may binta sa sa tindahan na ganito, ipunin ulit namin. No choice na. Diba kasi ang plano namin dito eh. Dapat balak namin ito Ay, December pa. bibili Tapos, namin lang. Anong bibilin? Yung pangarap natin, motor. Pangharap namin na motor. Pero December, hindi naman kami makakaipon ng ganun kalaki. Di, yung balak, ipon lang ng ipon sana. Ayan ganyan nakarami siya. Yan, bilangin natin kung ilan yung laman. Tag-1,000 mo para madali. Ito na yung puhunan namin sa tindahan. Five. 500 na lang muna. 500. Sobrang taas na yun kasi 1,000. 500. May nagsasabi na malas daw mag-alkansya. Mas malas kung wala kang ipon. Para sa akin, mas malas kung walang ipon. Wala kang madudukot sa... Ito kung yun nga, kung kinulang nga kami nung nung nasa ospital. Ito Isa din to. May nakasamang 10 piso. Wala kang bilang-bilang yan. Pantay-pantay lang yan. Para madali. Kasi isa lang naman ang sukat mo yun. Kailangan isugal. Parang kulang to. Sa'yo. Paano maging kulang binilang ko yan? Hindi eh. Bilangin mo kung diskumpiyado ka. Hindi, dapat kasi pantay-pantay yan. Bilangin mo nga.
Hindi yan nasablay. Bakit po? Parang i-aid niya kasi. Pero kung tuloy-tuloy yung tinda namin, marami na yan. Kasi ilang ban tayo doon sa ano, tapos bago tayo malis, ilang ban na tayong hindi nagbubukas din. Sobrang ano. Bilangin ko nga, parang sumasobra din. Ito na talaga naisip ko, nasa Maynila pa kami. Ito na naisip ko na ipupuhunan na namin panibago. Kasi ito din yung naisip namin gastusin nung nasa ospital. Kung kakapusin kami doon. Kung halimbawa talagang may babayaran o ibang gamot, ibang laboratory. Ito din yung naisip namin talagang punin. Motor sana to. Pero matagal na ipunan. Pero pag natyagaan mo, pag mapuno mo lang yan, dami yan. 1, 2, 3, 4, 5. Isang ano na lang, bilang 1,000 na yan. 2, 4, 6, 8, 10. Dito ka naman tayo. Puro 500 kada taas. Baka uminit yung GoPro. Naghahang yan pag na umiinit eh. May time-lapse na. Hindi na. Anak namin nagpa-practice ng piano, nadala. Para bukas, may laman na. Ilan na kaya to? Hulaan mo kaya? Ikaw maghula. Palagay mo lang. Hulaan mo kung ilan. Mga 10. 10. 10 ba? Lipat naman natin. Bilang ng bariya. Kung mapuno sana namin, gusto ko sana itong punuin. Pero mapupuno yan. Pag nagtinda na ulit. Panibago tayong ipon ulit. Bawat taas 500. Sampu yung hula mo? Parang ako hulaan ko to. Hula ko nito 3C. Pantay-pantay ba? Bumababa yun. ikaw nag-ano yun. Tapos bukas papalit ko na to.
Ano, konti. 3,000 pala. Paano naman yan? Hindi naman yan 1,000 kasi 500. Kaya nga. O sabi mo 1,000. Oo nga pala. 1,000. Sige. Kaya pa, Ang tanga, no? yan o, 1,000. Ay, Oo. sige, basta pantay-pantay mo muna. Mamaya. Nabobo, no? Kaya sige, basta 500 yung isang taas. Parang sabi, parang ano, parang nakaka-3,000 pa lang tayo. 100. 200. 300. 400. 500. Basta pantay-pantay mo na. Ang dami na yan. 200. Wait lang. Basta tansya ko nito. 420. 420 to. Sige. Paglit mo na. Pantayin natin. Wala na dun sa bag ko. Wala akong nakikita eh. Kailangan na nating kalusin ang ating alkansya. Napaabot nga ng bag ko, nanak. Bebe. Ay, sige ako na. Baka No meron choice. din sa bag ko eh. Tignan mo sa bag mo, baka meron pa. Tignan natin sa bag natin kung meron pa. Kasi pag may sukli akong 420. ganyan, hindi ko rin 420. Wala. Eh, may isa. 440. Basta ito, Ito pa, meron pa isa. 460. 460. Basta ganyan, no? 1,000, 2,000, 3,000, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. 15,460. Basta yung isang Good pa naman yun. Kahit konti. itong isang tayo. Isang 500. tayo ay 500. Ito 460. Ito 500 siya, yung isang tayo na to. Isang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 30. 1, 2, 3. Tatlong hilera. 30 na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15,460 yung aming
ipupuhunan sa tindahan namin ni Ami. Pwede na yan. Madadagdagan pa yan. Alam ko madadagdagan pa yan. Kasi ang diskarte niyan namin na naman, kasi ganyan yung simula namin. Dati nga nagsimula kami sa maliit na puhunan. Tapos yung alimbawa, nagsarado na gabi, kung ilan yung na binta namin kinaumagahan, yun ang ibibili. Kumbaga, igugulong-gulong lang namin yun. Ngayon, may 15,000 kami na puhunan. 15,460. Yan. Bukas, ipapalit ko na po yan. Pero ano ko lang, i-sure ko lang sila na wag mo na siguro kasi pag sa tindahan talaga hindi siya totaling isang buwan pa lang malago na siya. Aasahan din natin na medyo mababawasan din kahit papano. Pero gagawa po kami ng paraan para hindi siya totally mabawasan din kasi mababawasan dyan tayo talaga. kukuha ng basta kami na bahala yung diskarte Katulad niyan. ng diskarte namin dati. Pag-iigihan pa namin yung diskarte ngayon. Kasi kung tataguin ko to, walang laman yung tindahan, ganun din, mauubos to. Dito rin kami kukuha. Hindi naman pati tututubo dyan sa garapon. Kaya, Yun ang ang pera. gagawin na naman natin to, kasi magagalo natin dating gawi. Yes. Kapag may ganito, lagay natin dito sa garampo na to. Dito. Yes. Kasi, ang purpose ko talaga nito, challenge namin to ni Ami. Bibili talaga namin to na gusto namin na magagamit. Yung isa kasi sa mga mga pangarap namin doon, lalo na sa kanya kasi nagba-vlog nga siya. Yun talaga yung service talaga niya kasi yung service mo is ilang taon na din yun. Pero okay pa yan. Okay pa siya kaso Kumbaga, matanda na kasi. Hindi naman hindi ako nagmamadali niyan. Kaya Yung- nga, imbes nang kumuha kami na magkukuha ng hulugan, ito, nag-iipon muna kami, malay natin. Mapuno to. Hindi kami nagmamadali nun. Hindi nagmamadali. Kaya mapuno to, magkulang, madagdagan. Ganun. Pero ang namin ito, kung sakaling makaipon man kami ng pera na malaki, tapos biglang may magbenta sa amin na Kung ano man naman. kung ano man na, hindi yung sabi ko ba? Ay, sige. Diba may magbenta ng hayop o lupa, yun pa rin yung magiging priority. Kasi may motor pa naman ako. Pero kung wala, Nandun lang yung pera. kumbaga nandyan lang yung pera. Kumbaga nandyan lang nakaabang. Kung ano man halimbawa, kasi minsan may lumalapit sa amin na bibenta ng ganito, tulad nung may pera kami natago nung di pa ako nagpapagamot sa kanya. Na tago ko sa sa YouTube. Nabili namin yung kalabaw. Kasi mahilig ako mag-ipon-ipon eh. Yan yung kalabaw, pundar ko na. May investment ang talaga. Kaya ito, nag-iipon ako. Kumbaga, In case lang. dalawa yung pwede niyang mabili sa yung choice niya. Hindi, wala kasi makat sa baba. In case lang na biglaan may halimbawa Kaso, magbenta ng ganito. ngayon, kailangan inegosyo, lalagay natin sa tindahan. At sana talaga. Kaya kanina, imbis na matulog ako kanina, hindi. Pero siya, pinabayaan ko siyang matulog. Kaya, antok na talaga. Kita na sa mata. Naantok pa din ako. Pagdating namin kanina, nagkape lang ako. Pinahinga yung utak bahagya. Inintay ko siyang, nag-edit ako nung biyahe. Tapos yun na, napanood nila. Nag-premiere ako. Habang tulog ka kanina. Tapos pagkatapos ng premiere, ginising ko na to kasi alas 12 na. Pumunta kami doon sa bahay kasi tumawag na ako na doon kami kakain. Tapos yung si Bibi nga kanina, kinuha na namin. Tapos pagkakain namin doon tanghalian, balik ako kaagad tayo. Kasi kailangan kong labhan yung sapin ng higaan namin kasi isang buwan na alos di nagamit, may alikabok yan kahit papano. Kaya nilaban ko, derinayer, yun natuyo, gamit na. Pakalaba,
Sabi ko kay Ami, siya dito naglilinis, babakyam dito sa loob. Doon naman ako tindahan. Pero di ko na sila nabidyoan dito na naglilinis din. Katulong yung anak ko. Ako dun sa tindahan, naglilinis naman. Ayun, mayroon na tayong puhunan ulit. Panibagong panimula sa Hikab. puhunan namin sa tindahan. Hikab. Yan. Ano, bebe? Ano nak? Masasabi mo nak? Dito ka. Dito ka. Ang masasabi Dito niya ka. ay tutulungan niya tayo Dito ka. magbantay ng tindahan Oo. para Anong masasabi mo? ang favorite Kasi- niya kami. Anong masasabi mo? Sige. Sige, sige. Ano masasabi mo na magsisimula naman tayo magtitinda kasi malapit na yung fiesta. Lapit na piyesta eh. Tapos magbe-birthday ka. Oh, birthday mo nun, no. Lapit na. Pero mayroon yan. Kung bahala sa birthday mo na yan. Lagi naman mayroon eh. Ano wish mo muna? Kahit Malapit konti ng basta birthday mayroon. mo. Ang wish kasi nito napakaano lang. Sobrang posible. Posible. Natupad naman yung wish mo dati. Yung sabi niya, gumaling ka. Di ba yung wish mo dati na sana gumaling si mama mo? Meron to. Yan, natupad na. Ano naman ang wish mo ngayon? Para sa sarili mo. No, ano? Sige. Ano? 5 4 Huwag ihipan mo. Ano yan? 3 2 Parang crayons, di ba? Parang pang drawing. Ay, crayons. Iba pa yung in-order mo na Ang binayaran ko ko. sa'yo, di ba yung parang nable-blend? Ay, nagbe-blend yung oil pastel ata ang gusto nito. Kala ko yun na yung Kasi may in-order ko. Pina-order mo na binayaran ko. Mechanical pen rin. Kasi gusto niya kasi yung mag-drawing eh. Kaya nung nakaraan yun yung gusto niya. Pinabilhan namin para... Nakita niya na yung pasalubong natin. Oo, pinuksan niya na. Hindi ko nga alam kung paano niya nakita eh. Hindi yung lahat sa'yo Hindi yung lahat sa'yo. Kasi may ibang pagbibigyan nun. Yung iba doon sa'yo. Kaso naparami yun kasi dati, di ba nung unang pagbumain nila namin mo yung bumili na kami ng cookies. Tapos naiwanan. Tapos mayroon pa nagpabigay sa'yo. Na pang pasalubong kaya marami yung cookies mo. Mag-hi ka kay Kuya. Thank you sa pasalubong. Hindi ko pa kasi nakakwento kay Hailey kasi ang balak sana namin papatakimin sa kanya yung kung ano masasabi niya dun sa ibang pasalubong. Pero kanina hindi niya na talaga napigilan. Yung cookies niya na talaga ang kinuha. Tsaka kumain na din talaga siya. Kaya yun. Masarap, maganda. Kasi naglinis kami kanina. Siya din nag-map din. Kaya nagugutom siya. Yun na nga. Yan, ito na. Kasi kaya mo na eh. Grade 6 ka na. Ako nga nun, ilang taon pa lang ako na. Nagtitinda na ako. Tanong mo sa lalabilin, kami lahat. Sinabi yun sa'yo? Kuninto Sabi sa'yo? naman ako. Grade 3. Titinda na ako ng sinaput. Ako nga, grade 5, pinapadadalan na ako sa San Roque para magtinda ng talong. Grade 5 ako, nagginto na ako na nag-aral. Kami Marunong na pinsan akong ko. umawak ng pera. Marunong na ako magnegosyo. Tap, Ba ako? Alkansya mo. Nandun sa... Nasa eskwela. inuutosan kami ni nanay nung pinsan ko. Hi, mamay, sa pinsan ko. Inuutosan kami ni nanay magtinda ng talong kasi may sabungan dati sa San Roque Diyan saan lang. Tinda kayo ng talong, isang laundry basket ang dala. Nakailang tinda kami pero pag umuwi ako sabi ko, iyak ako kay nanay. Sabi ko, Nay, sa linggo ayoko na magtinda. Sabi niya, bakit ka ayaw magtinda? Nahihiya ka ba? Sabi ko, hindi ako nahihiya. Naiinis ako kasi tinatawaran. Hindi, pag matanda talaga ang tumawad sa'yo, wala ka talaga magagawa. Talagang papaikot-ikutin ka, tapos ganyan-ganyan. Oh, libre na lang to isang piraso. Kaya umiiyak ako, sabi ko, Nay, ayoko na magtinda kasi tinatawadan lang nila. Wala akong magawa. Siyempre, sayang naman kung tatawadan Dadalhin mo ako sa Naglalakad Alipan. lang kami niyan Yun lang. Kaya yun. Magtitinda Kaya tayo. ito, Ready ka pag na. walang pasok, bantayan mo yung tindahan. Lalo pag Hapon na para may ginagawa si mama mo,
Kasi ako magtatrabaho ako. Ang ano ko lang, Babantayan mo yan. tutulong-tulong lang tayo. Halimbawa, pagkatapos mong galing sa eskwela ng hapon, Punta ikaw yung magbabantay kasi ako naman yung Magluluto. Pupunta naman kayo ulit sa Maynila. Matagal pa. Matagal pa? Ano, Paka-birthday September mo. pa? Sobrang layo pa? Ngayon pa. August, di ba yung birthday mo? Sunod pang Lapit buwan. na. Bakit? Ayaw mo na kaming umalis. Eh, kasi Kaya mag-pray ka na gumaling na si mama mo para Hindi na. mag-operate ulit si mama. Mag-ano ulit si mama. opera. Tapos na. okay, no? Check up na lang. Check up na lang. Titingnan na lang kung magaling na gaganyan nila. Pag check up na, Uuwi na kinabukasan, uwi na din kami. Hindi na tulad nung dati na matagal kasi tapos yung opera niyo. Bakit yung doktor, pumunta na lang dito. Bakit yung doktor, pumunta na lang dito. Yung doktor na lang daw yung pumunta rito. Yung Siya na lang mag-check up. Yung doktor niya, hindi nga mahanap-hanap Hindi yun. kasi araw-araw Pero nag-o-opera. mabait yung doktor na yun, nak. Kaya nga, sa pagbalik talaga namin, sabi ko kay Ami, magdadala ko ng mga pansit na balot-balot na hilaw. Bibigyan ko yung mga nag-assist sa amin doon. Nag-asikaso. Yan. Piano ulit ako. Sige, pagpiano na. Kaya yun, hanggang dito na lang, nak, patayin mo, nak. Hanggang dito na lang yung vlog. Siglit, nak. At yun na, mayroon na kami pampuhunan. At sana lumago ito. Yan, ayusin natin yung ano. At iwas muna tayo sa pautang. Iwasan muna. Oo, magiging dragon na ako. Malagyan ko na yan. Tapos, nag-usap naman kami ito. Pag Sabado, Linggo, pwede kong di pumasok. Kasi sa pabahay, pag may gawa, kahit Linggo mayroon pasok. Sabi ko nito, pag ano, di ako papasok, ako maglalaba. Pero di ako pwede na dito lang eh. Kasi kung yung tindahan lang namin aasahan, Hindi talaga ubos siya. yan. Ubos talaga yan. Dito kami kukuha ng kuryente, bigas, gasol. Buti pag nandito ko, nagagatong ako. Kaya siya bawal. Kasi bawal yung usok sa kanya. Kaya hindi pwede na tindahan lang. Hindi pwede talaga. Siguro, pag ano, kasi malakas na ako niyan nung November eh. Siguro, na balot ulit, ganyan. Ay, oo. Oo, mani. Kaya hanggat may pasok doon sa pabahay, kung sakaling mayroon, papasok ako. Pero kung wala, Dito ulit. dito na lang ako. Pwede kong magpritong manok. Balikan natin yung dati. Yes. Pritong manok, fishball. Kasi yun naman yung dati. Wala pa ako sa vlog, di ko pa kayo kilala. Di mo pa ako kilala. Yun Ay, talaga. yung business namin. Partner kami, barbecue. Yan. Tapos Fishball, sabay-sabay yun. kinabukasan yung utak mo gusto nang bumangon, yung katawan mo Yun. naiiwan. Quick pa. Yun. Yan. Quick ka lang yung baby. Yun. Tapos, biro mo kami lang dalawa ni Ami. Yan, bata pa yan. Papaypay. Bata pa yan. Sabay-sabay yan. May balut kami, barbecue, prito, fishball, kikiyam. Kwek-kwek. Nagbo-burger Burger pa, Kami palamig lang dalawa. pa. O, tapos yun na. Kinabukasan gusto mo nang bumangon, yung katawan mo, yung isip mo gusto Ayaw. mong bumangon. Katawan Parang, ayaw. yung katawan parang naiiwan talaga. Yung motor ko na yan, punong-puno yan. Ako lang mag-isa. Kung alam nyo lang talaga, may mga picture pa ba tayo nun, yung para tayo nagiging transformer. Laging tuloy yung ano, yung nakita nga namin dati na nung mag-boyfriend, girlfriend pa lang, magra-rides. Nung mag-asawa na, punong-puno naman. Laging Oo, grabe. nagra-rides. Yung binibilhan namin talaga natatakot sa amin eh. Kasi, Kasi single lang yung motor. kaya nyo pa ba yan? Kasi kaliwat kanan chicharon, may kandong-kandong pa kung ano-ano, tapos nakabag pa, tapos sa unahan pa Pag eh. uwi natin, ginagawa ko to kargahan. Papaupuan ko muna sa Motor. motor. Pag uwi namin galing na buwa, mamimili kami ng soft drinks. Ipapatong ko yung 3 case dun sa paa niya. Nakasandal sa likod ko. Nakakandong ako. Nakakandong ko yung soft drinks. Yun yung, 3 case, papapatong sa legs niya. yan yung mga namin kasi kung mag-aarkila kasi ng tricycle, sobrang Kaya yun yung kita namin nun, sinikap namin mapagawa ng kolong-kolong. Yan na yun, yung kulong-kulong Yan. naman yun.
Pa. Anong Para years na yung napahaba na yung pintuan. Anong years na yung motor Baka magkurap pa yung ano natin, vlog. natin? Kaedad mo siya. Mga 10 na din siya. Akala ko matagal na siya. Ayan po, hanggang dito na lang yung vlog. At maraming salamat sa lahat na sumusuporta, sumusubaybay, na nanonood sa aming vlog. Yan, bye-bye. Love you all. Shoutout sa Ingat lahat, kayo mga lahat. sponsor. Shoutout po sa lahat. Mga viewers, mga anonymous. Yan, bye-bye. Saka yung kung may nakalimutan man po kami kanina, Oo. pasensya na po. Basta At lahat. basta sobrang nagte-thank you din kami. Oo. At yun, si Kuyang Emmet din pala. Oo. Sorry. Nakalimutan ko din kanina. At kung may makakalimutan po ako, patawarin nyo kami. Pero sobrang hindi namin nakakalimutan yung mga lalo nung naka-challenge nasa isip nasa isip at puso pa rin namin yung mga tumulong kasi kung hindi dahil sa kanila hindi mapapabilis, hindi mapapagaan yung mga bagay-bagay para sa amin. Kasi pag usapang pera talaga tapos pangangailangan is sobrang mahirap pagsabayin kung may sakit. Pero ngayon, babawi at abangan na lang po kung pag may sobra din kami, ganun. Hindi kami nangangako pero malay natin. Malay nyo. Yan, mahaba na yan. Mahaba na talaga siya. Yung patay mo na, nak. At thank you. At medyo inaantok na talaga. Di na kaya. Bye-bye. Babalutin pa namin to. See you. Bye-bye.